sa DCGB! Ano Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Maanap ako tod Kuya Nemski. Prinitong sera, talong, tamaan ako kay sausawan. Sausaw Kuya Nems! 21 puntos. Di pa ako Kuya Nems nagtutubod, nag-calculator pa ako kung pera ang lamang. Nagka-calculator pa ako mga tugang kung pera ang lamang kan Lakers sa Golden State para makuha ninda, masungkit ninda su kampyonato sa Western Conference. Pangyari sa mga abaka. Sino tabi ko na may fiesta na pwedeng makipangudto na may sausawan? Tigiling ko Kuya Nem so sukawat ninda duman sa Game 6. Puon pa sana, second quarter pa sana, nagsasampulo na ang lamang. Lumaog sa third quarter tas fourth quarter, nag-aabot sa 20 ang lamang. Malas pa pati sa mga shooting ni Steph Curry. Tapos si Draymond Green, duman so lingaw ko na naman lugod suna ako dan ko dyan kang college. So so violation na bola kaya kan bugtak na duman tiglaag niya sa pandukan sa rong Lakers player. Di ko garing masaawod Kuya Nem so pang apelido ka to basta letter S. Tiglaag niya technical something ang term duman. Pangyari sa maabaka. Basta, ang malaban na, ang ma-represent kan Western Conference sa NBA Finals, ipuan na Los Angeles Lakers. And then, ang mga kalaban niya sa Eastern Conference, ang nanggana duman, so Denver Nuggets. Duman daw sa mga paradangog ta. I-text daw po ako nindo sa number na 0915-415-4899. Taram daw niyo sa kuya kung arin ang Game 1 kaan. In between sa pagultanan kan Denver Nuggets tapos Los Angeles Lakers para iniduman sa Patiribayan kung sa makakakuha kan best of makakuha ni na apat na panggana para sa best of 7. Nararamdaman ko si Papa Tolets dyan sa Kagbako. Pag-araw ka ni Kuya Nems na hindi lang kami ni Papa nagkakasundo pag mga usapang basketball. Mas midbid mo kaya be mga players sa NBA kaysa digdi ngaya sa PBA. Kaya duman sa mga Golden State fan na arog ko, tanggapon an pagkadaog. Sabi nga ni Bagal, better luck next time. Ano si Kuya Nems? Gari aram ni Kuya Nems kuno arin so Game 1. Malaban ito sa Denver Nuggets sa West Conference Finals pala. So ibig sabihin, hindi pa man sila Kuya sa Ano pa lang ito? Semifinals. Sa West Conference. Sa West Conference. Okay. Waiting so Nuggets. So lalabanan na nila sa Finals, Conference Finals. Pero ito kaya Kuya na itong game na 4 wins na ang Lakers. Opo. Tapos yung Nuggets, 4 wins na. Palang ito. Sa West pala. Sa Ibong, sa East Iguapa. Gari, gapanan ko na mag-research gararay. Ito pala, malaban ang Denver Nuggets tapos Lakers para sa Western Conference. Ma-represent kan Western Conference. Okay, I stand corrected tabi Kuya Nems. Thank you so much. So, ibig sabihin, sana so Denver Nuggets manggana. Ito nga tabo mo kan Lakers. Basta abo. May kanya-kanyang team baga kaya kita. So, ibig sabihin, maglalaban itong Denver Nuggets and Los Angeles Lakers. Maray na paggawto po sa gabos na nakaantabay sa indang mga harong. Habang kamo dyan po ang nagpapainundag na. Sabi ni Ma'am Ruby Moratalia, happy Escaramuza po Ma'am Angel. Pa-shoutout po sa Okbina family sa Mabalod Ginubatan.
Thank you po from Brunei Darussalam. Kay Sir Nong Muhar, sabi na good afternoon po Ate Angel. Ang gusto ko maaraman Kuya Nems po, kung arin su game 1 naman, kang Denver Nuggets tapos Los Angeles Lakers. Sasaro yan sa pigaan tabayan ta. Takong dati kan 2018, kung ako nasa sala, nagtapatan, itong si, si Lebron, nasa ibong na team pa yan. Before pa yan dyan mag-value sa Los Angeles Lakers. Sinda ang magkatapatan duman ka na Golden State Warriors. Iyan man ang saro sa mga kaugmahan kan mga basketball fans. Digdi po sa Pilipinas na naghihiriling talaga kaayan. Oy, maray na pag-go to dyan. Sa mga nakaantabay sa ano nga itong sitio dyan sa San Francisco. Fiesta po muna na pagkaaldaw. Duman sa mga may hilig uy, anong pala na nangyari ka subanggi Kuya Nem? Taday manasunod so alas 6 nin pagkabangging pagbalikan kuryente. Nailing ko dyan sa Daraga, gari haloy-haloy nakabalik sa kuryente dyan, mga alas 9 na. Alas 7, muna na aga. Kasabanggi, duman sa Southern Part kan Legazpi, mga 6:45 man ito. Pero may mga parte dyan sa gari alas 9, nahiling ko sa mga post ka mga friends ko dyan. Ang paguna din nila Kuya Nems, from 6 a.m. to 6 a.m. again on the other day. On the next day pala. Sabi nga ni Ibaga, halata natin tadalanta, delikado man itong supig tatrabaho, sa trabaho, itong sa mga lineman, tatanganing masiguro lang, nakitapuan na may maray na supply nin kuryente. Ano pa man, duman sa mga nag-outing ng ngunyan, kami sa DCGB, mapapasana all na lang talaga. Ang nakaibanan ko po sa Laro Technical, si Kuya Nems Flora. Sa IT, si Kuya Richard Astor. Sabi ni ARD Vincent nato sa Facebook post niya. Ayaw lang mga, GSW, babawi tayo next year. GSW mo pala si ARD. Maray na pagkaud to sa imo po ARD Vincent nato kan Land Transportation Office Bicol. Ako po sa nang nakakaibahan muna na pagkaud to sa Lunes sa mga mag-arambugan. Happy weekend everyone. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli